good evening mga kamaton, no? Onboard yun na sir. Nagsakay ka na sir sa Arios Extension. Baka kadto naman kami Smallville. Subong nightlife ka na sir. Subong nga gabi. So, ang oras 11 na sing gabi mga kamaton. So, set out mo na sir sa ato na channel. Hello po, shout out kay Manong. Mga friends nyo, pamilya nyo. Shout out sa pamilya ko. Shout out kay mother. Night out Sorry. ko, wala ko lisin siya. Sorry, nagbinotek ko. Ay, Para sa night out. so, siguro sa ngayong gabi, madaling araw na kayo uuwi siguro sir kasi Yes weekend po. ngayon, Saturday night ngayon. So, sobrang saya doon sa Smallville ngayon mga kamaton. Yes, So, ano may kasamaan kayo doon na gintay o kayo pa lang? Marami kami. Ayun. Marami kami. So, mga kamaton, damo sila gali, mga upadyato na sa Smallville, mga kamaton ha. So, sadya gini sila subong mga kamaton kay Mga soltero, kagalaga. ayun mga kamaton, mga single pala ka na sir ha. Yes. So, sino ganing ngalan mo sir? I'm John. I'm Vince. Benz kay si Jan. Ayun. Hello, So- pa-subscribe po kay Manong. Maton. What's Yeah. up? My dog sa... Ayun. So, Support me. ano din ka mga eskwela sir? I am from Aro National High School. Kuan pa lang senyoray? Yes. po. I see. Graduating grade 12. Graduate nyo na sa Bagsar? Oo. Ayun. So, ingat-ingat lang sa pagka-nightlife ha? Yes po. Ingat-ingat lang kasi sobrang daming tao doon at saka mga lasing. Oo. Yes. Always. Puro lasing doon. Ayun, so hindi naman kayo masyado magpalasing ha. Oo. Konting- Tamang chill lang. Oo. Stress reliever. Ayun. So, subong pa lang oras ka mo lang kadto sa raw. Kaya may nahulat po kami na barkada na po. I May see. hinihintay kami barkada. I see. So, sa ano na yan, sa din ka mo sa Smallville, anong Sa kwan? may MO2 Ice. Ayun, sa ice pala yun mga kamaton laser mga kwana. Shout out na kasi need yung Oh. sponsor. Ano kami din. Naman, sponsor. Hello, eyes. Kahit isang red horse lang Wow. dyan. Ayun mga kamaton, sana sponsoran ka laser oh. Pati ikaw rin, Mano. Ayun. Correct. Thank you. Guys, pa-subscribe po kay Manong YouTube channel. Yun, Maton Buhay Taxi Driver. Buhay, taxi driver. Para mag-boom naman. Ayun. So, medyo lapit-lapit na kami ng laser sa Smallville. Medyo naamoy-amoy na namon ang Kasiyahan. Ang kasiyahan. Pulapakan ng mga lasing. Yes. sa mga girlfriend nyo, di nyo Ay, walang girlfriend? I'm single. Ay, single na. Ay, single pa rin. Single. Pero kahit girlfriend, wala pa rin, no? Ex meron, pero girlfriend ngayon wala na. Away na. Just chill life. So, ano, mayroon ba yun doon sa ice, yung kwan lang, yung inuman lang, o mayroong banda? Meron din meron din bar sa bar kami yata. Sa taas ng ice. Ice, yun, doon kayo pala sa itaas. Iba naman yan sa ilalim, no? Oh, I love it. I see. So, walang diskuhan doon sa taas? Meron. O yan, ang alam ko mayroong diskuhan sa taas eh. Ayan na. Ito na mga kamaton, papasok na kami sa Smallville. Small bell. Thank you. Ayun, sandali, may naghinto na taxi. So ayun, papasok na kami. Yung mga kasamahan nyo doon na sa loob. Oo, doon na po. I see. So sana shout out nyo sila mga kamaton, yung mga kasamahan nyo doon.
Hi, Justin Poras. Sorry sa pa-waiting. Almost 2 hours. Si... And all my tropa. Oh, ito na sila kanay, sir. Ito na. Yes, Bye-bye. So, sa taon. Shout out po, I'm John. Hi, I'm Vians. Okay. Bye. Yun mga kamaton, babawaan ng kanay, sir. Siguro mga atat na atat yung mga kasama niya sa maghintay sa loob, oh. Doon na sila. Sige, sir. Okay, sir. Thank you. Okay, sir. Thank Yes. you. Sir, thank you. At Yes, yes, bye. subscribe ko naman, no? Oh, sige, sir. Thank you. Ayun. Bye, son. Sige, sige. Thank you, sir. So, mga kamaton talaga, oh. Ang oras, 11:30 na ngayon, mga kamaton. Ngayon, palang papasok ko yung mga pinata ngayon, mga kamaton, ha. Talaga ang mga bata ngayon. Lahat sa panggabi na na kasiyahan. So, ikot naman si Maton, mga kamaton. Balik-balik lang tayo dito sa area ng Smallville. Siguro mag-uwian sila lahat siguro sa madaling araw, mga siguro 3 o'clock at saka 4 o'clock siguro. Sobrang dami ng pasayro. Talagang madami na ngayong madami ng mga tao dito, eh. Oh, yun sa loob ng Emoto, siksikan naman, mga kamaton. So, hanap naman tayo, mga kamaton, na mga passenger na to na mga magaling, mga maton.